Pinakamarami ang mga kaluluwa, mga hungry ghosts na nasa paligid. Hindi dapat ito katakutan. Iwasan din ang paggala, lalo na paggabi, lalo na makumad sa madidilim na lugar. Hello mga ka-Love Radio! Ako po si Master Hans Kua, yung pinapinagkakatiwalaang feng shui expert sa Pilipinas. At ngayon, araw, pag-usapan natin ang tungkol sa Hungry Ghost Month. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tara, simulan na natin. Ang Ghost Month ay nagsisimula tuwing ikapitong buwan ng Chinese Lunar Calendar. So, sa taong ito, 2025, nagsimula na ang Ghost Month ng August 23 at magtatapos naman to ng September 21. At tatagal ito ng isang buong buwan. At ang pinaka-peak ng Ghost Month ay ang September 6 ay mismong Ghost Month Festival, kung saan sinasabi na pinakamarami ang mga kaluluwa, mga hungry ghosts na nasa paligid. Ang Ghost Month ay bahagi ng isang tradisyon na Chinese. Pinaniniwalaan ng mga sa unang Chino na ang buwan na ito, bumubukas daw po ang gates of the underworld. Kaya naglalabasan ang mga wandering spirits o mga gutom na mga kaluluwa na tinatawag din nating mga hungry ghosts. Alam niyo ba itong festival na to? Pinaniniwalaan to na mga kaluluwang ito ay nagugutom at naghahanap ng mga pagkain, mga offerings mula sa mga taong buhay. Ang Ghost Month ay parang All Souls Day, pero mas mahaba dahil isang buwan to. Nag-aalay ang mga family ng mga pagkain ng insenso at ng kandila para bigyan galang ang mga kaluluwa. Hindi dapat ito katakutan, kundi panahon ito ng pag-aalala at pagrerespeto sa mga past loved ones natin. Kung medyo natatakot ka, huwag mag-alala. May ilang mga paraan para maging safe. Magdasal at humingi ng proteksyon mula sa Diyos o sa prayers o sa spiritual guide. Number 2, maglagay ng ilaw sa bahay para hindi pumapasok ang mga negative energy. Maaari din na magsindi ng insenso o ng kandila bilang pagrespeto, pag-alala at pampaswerte. Dapat stay positive tayo. Kung ikaw ay takot lagi, mas naka-attract ito ng mga bad vibes. Maghanda ng pang-alay para sa Ghost Month, kagaya ng mga chicken, pork, yosi, mga noodles, juice, beers, anything na mapagkain. Magbigay ng pang-alay o ng pagkain o prutas para sa mga past lovers natin. Maglinis ng bahay at kapaligiran upang makaakit ng positive na energy. Magsuot ng happy colors tulad ng bright yellow, bright blue, bright green, bright orange, any bright happy colors. Gumamit ng mga lucky charms, mga protections. Ang dami ko po. Yan po yung Chung Kuei card o yung Chung Kuei na display. Magsuot din ng black onyx, black obsidian. Mabili yan sa tindahan ni Master Hans. Mga don'ts naman, bawal magpakasal o magsimula ng bagong relasyon o mag-propose. Magsimula ng bagong negosyo, iwasan din ang paggala, lalo na paggabi, lalo na makumad sa madidilim na lugar. Iwasan o bawal magsuot ng mga black, mga white na mga yin colors, umiwas mag-swimming, lalo na paggabi, prone sa aksidente. Kaya, dapat natin tandaan ang Ghost Month ay hindi dapat katakutan. Kung hindi ito po, dapat irespeto. Ito ay paalaala sa atin na maging maingat, magdasal, alagaan ang sarili at pamilya. Ako po, si Master Hans Kua. Sana may natutunan kayo tungkol sa akin, tungkol sa Ghost Month. Huwag kalimutan i-share, i-like, mag-comment sa video na to para mas marami pa ang maging aware sa Ghost Month. Ingat po tayo at good luck ngayong Ghost Month. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. This video, i-follow po sa social media accounts ko po. Master Hans Kua, Facebook, Instagram, YouTube at TikTok. At also, magpa-Ghost Month ritual. Ako mismo pupunta sa bahay nyo, sa tindahan nyo po para mag-cleansing, mag-ritual sa bahay nyo po ngayong panahon ng Ghost Month. Marami ako mga lucky charms, protection charms para sa Hungry Ghost bumisita sa City Land Show Tower, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Maraming salamat! Kita-kita tayo sa next video with Master Hans Kua. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.